Dito kaya? Ato na mga rimatista rito mga idol. Ayan na. Pumapeso na ito mga 7-Eleven. Pumapeso na. Ayun na si Dominic Perez nasa harapan. Steve Hora. Ayun na si Idol Luis Mendoza. Ayun na mga kataking Vincent Delgado. Ayan na mga idol. Last 300 meters sa finish time. Balatan na to. Ayan na Ross Tobler. Ayan na Idol Luis Mendoza at saka Dominic Perez. Tip lang po ito ha, panay pro lang ha. Daming pro. Pro lang, wala pong kahalong amateur dito ha, panay pro lang. So napakaraming pro mga ito. Guys, Delta din. Hindi ka sali. Tututo ka. Pro. Inulit ko, bawat ang amateur dito, pro lang. Pro lang tayo. Hindi hiniwalay na natin yung amateur. Pro lang tayo. O di, bawal pro. Ikaw, pro ka na, pro ka na ba? Pro ka na. Ay, Okay, ikot tayo, ikot. ayun. Ay, dito, tulate. Ay, pangalan mo idol. Ay, pangalan mo idol. Jason. Ay, Jason. Picture ko na sa mga pro. Puro pro. Wama. Ay. Okay. Yo. Diyos ko po, ronda sa Gimba. Ronda sa Gimba, puro pro ito puro pro. Isa-isahin natin yung mga pro cyclists. Dito sa may bandang likuran, sa Team 7-Eleven, si Daniel Dos Corpus, Gilbert Valdez, Renz Michael Bondok, sino pa ba? Marco Lumanov, Ismael Rospe. Team Gandex naman itong si Roddy Fernando. Ang Team Gopol Gold, dito si Dominic Perez, si Aidan James Mendoza, Team Navy, si Steve Hora. Sino pa ba? Ayan si RJ Peralta, hindi na rin pala. Ayan na, magkakaplag na parang doon. Dito si JP Olarte, mga idolo. John Paula Oreta, tsaka itong si Julio Lane. Ayun, nagkakabanatan. Cinco Tabayoyong. Sino ba yung mga pro dito? Isa-isahin kaya natin. Si JP Olarte, Gerald Valdez, dito din. Ayun, dito, si sarap na. Dito sila, nakalagap. Ito, mga pro na rin to Pro amateur. Dito si Kenny Abot, yan more team. Ayun, King Vincent Mercado. Dito yung mga pro magandang labanan to. Wow, kompo. Parang labanan to ng mga ko 7-Eleven, Go for Gold, Navy. Ayun. So mamaya isa-isahin natin. Ayun si Steve Hora, Daniel Dos Corpus, Jesus Garcia, ayan. Si Roddy Fernando, umaangat. Si Bingo Tabayoyong sa may bandang harapan. Umaangat sa may dalawang umaangat. JP Olarte. Malakas ang hangin, pero takbo 50 kilometers per hour. Dito yung si Niño Lee. Ayun, Chrysler Tadena, Salvo Loreta, Warren Lourdes, Dominic Perez, Ivan Mendoza, Ivan Simorano, Aidan James Mendoza, Renz Michael Bondok, RJ Peralta, Gilbert Valdez, Marco Lumanov. So, sino pa? Yun pa, si Edward Manukot So, sino pa mga pro? Hindi ko nakikita. Baka hindi ko makikita. Magtampuhan na sila Ayun, si Ian Timbangan dito. Si Yan Martin, Gerald Valdez. So, pacing muna tayo Shout out kay Anthony Fernando, Ali Manipon, Mark, AJ, so po kahit mga all pro yan, may umangat na 7-Eleven. May umangat na isang 7-Eleven sa bandang kanan. Shout out, ayaw. So magandang labanan. So ayun na. Ayun na, JP Olarte itong tsaka si Jingo Tabayo yung yata ito Ayun na. Sino yan?
JP Olarte. Si JP Olarte, Jingo Tabayoyong, ayaw maangas dito, nagabo si Ismael Grospe. Ayaw tatlong ating buhay away. Ismael Grospe, kumitig sa kanan. Dito sa kanan, Mika. Ito na si Jingo Tabayoyong, JP Olarte. At maraming speed, 50 kilometers per hour, medyo lumalayo na si Ismael Grospe. Matutugis pa ngayon. Walang ahon dito ha, puro patag. Ayan, mga pro, all pro cyclists, Ronda Pilipina ay Ronda sa Gimba. Wala, tayo yung mga excellence, tayo yung mga ibang navy, wala rito. Gandang lang laruan dito, mga idolo. Patatagan talaga dito. So, ito yung ating Peloton. Hatak-hatak ni Ross Tublim, kasunod niya Christian Tadena, John Paul Loretta, Warren Bordeos, Aida James Mendoza, Dominic Perez, RJ Peralta, Rex Michael Bondo, Gilbert Valdez. Ito pa isa. Si Marco Lumano, Gerald Valdez, Ivan Mendoza, Roddy Fernando, Steve Hora, Edward Marucos, Nino Lim, King Vincent Mercado, mga pro na rin to. Daniel Jos Corpus, Yan Mortin, Jesus Garcia, Joby Tandao, Raquel Agapito, Gio Vallesca. Yo, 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 yo! So yan ha, kahit na mukhang babagyo pero mainit na bakbakan. Last lap na tayo, last category na natin to. Ang ating oras, alauna na. Walang kain, walang inom. Basta masaya ang lahat, andito tayo. Masayang bumipida, inabutan yung breakaway, inabutan. Nangangamit ko na, pahinga mo na. Oo. Meron tayong isang breakaway, si Ismael Grospe, ayun. Solo breakaway, Team 7-Eleven. So ito yung ating grupo ha. Ito na. So ito, hatak pa rin ni... Hatak-hatak ni Ivan. Ano na pangalan? Ross Tublim, Chrysler Tadena. Saka itong si John Paul Loretta, Warren Bordeaux, JP Olarte, Aida James Mendoza, Dominic Perez, si Andre Peralta, Gilbert Valdez, Rex Michael Bondo. Sino ba isa? Hindi ko makilala yung isa. Si John Patrick Magdalunan pala. John Patrick Magsipochi pala yun. Ito si King Vincent Mercado, Gerald Valdez, Daniel Jos Corpus, Marco Lumano, Roddy Fernando, Ian Timbang. Nagpapainit to, si Steve Hora, yan Margie, mga batang klase daw, Ian Timbang nasa likod, Team TCG. Yan, nagpapayat, pinapos pa, mukhang kinulang sa balatan itong mga TCG kanina. Nabitin, eka nga. Oy, wala pang bumibigwas ha. Wala pang bumibigwas. So, pupunta natin si Ismael Grospe. Napakalakas ng hangin mga idolo. Malakas ang hangin, tignan nyo, takbo 50 pero malakas ang hangin. Grabe. Wala pang bumibigwas ha. Mamaya magkakabigwasan na yan. Ito ensayo nila to, ensayo na may konting karera. Parang Ronda na tayo, wala tayong Ronda Pilipinas sa 2023. Ito na, gagawin natin. Ito si Gregorio, Jason Gregorio, isang pro sa ngayon, si Edward Manukot, mga idolo. Pumaparap na si Edward Manukot. Ito na, bumikilis pa, dinel na ako. Dito si Gio, Esther Nauza. Mabilis ang barataan. Abutan na si Ismael Grospe ha. So pag inabutan yan, may susukli dyan. May susukli. Sino kaya ang susukli? 7-Eleven pa rin. Ayan na, Ugo for Gold. Ayan, umaangat si Ross Tublim, sabi pa ng harapan. Nagkakaangatan, umangat na si Pochi. Umangat si Pagtalunan, no? Umangat na rin. Nagkakagwardyaan na. Oh. Dito lang si... Yeah, hindi ka pwede. Mga atin si Ismael Grospe. Ang ating solong breakaway. Ayan, si Ismael Grospe. Solo breakaway. Nangangawit na ako. Ayan ang ating solo breakaway ha. Ismael Grospe. Kanina pa ito breakaway. Pero hindi siya ganong makalayo sa peloton.
Shoutout po tayo kay Lisel Valdez, Marco Artue, Jasmine Duque, ayun, shoutout sa'yo. Shoutout kay Edwin Carbonell, Marco, shoutout, Alejandro Corpus, hindi ko na makita mga shoutout, Anthony Fernando. Ayan, si Ismael Grospe, Team 7-Eleven natin breakaway. Yung sarap nun ha. So nakakalayo, kayang speed 50 kilometers per hour ang nagbabalik. Ismael Grospe, Kapay, Lupao, bagong Flores Lupao Nueva Ecija, ating dati Rookie of the Year. Tama ba yun kaya? Rookie of the Year din siya dati. So malayo pa. Ayan na. Ayan na yung ating Teleton. Ano mo? Ayan na yung ating Teleton, no? Dumidikit na. Si Ivan Simbrano. Ivan Simbrano dumidikit sa may panalikuran. Ayan na. Dumidikit na. O, muntik ba si Ivan Simbrano? Kasi ba si Gerald Valdez? Ayun na ba mga ito, dumidikit na. Dumidikit na ang ating Teleton dito kay Ismael Grospe. Ito ang ating Teleton. Hatak-hatak ni JP Olarte. Ito po, bumibilis na. Bumibilis. Nang bubukain tayo, may umaasa din ng kanan. Napakahirap ng buhay na vlogging na to ha. Baba mo muna. Oh. Ito, dalawa, hindi, si Ivan Simbrano. Pero 7-Eleven to, dalawang 7-Eleven. Si Pochi ba to? Si Red Mike Tondo. Si Ivan Simbrano, tsaka si Pochi. O, si Pochi nga ito, si John Patrick Pagsalunan. Saka si Ivan Simbrano, ang ating dalawang breakaway. Ayan, ang ating breakaway, dalawa. O, titigyan kayo sa likod na baka dumidikit eh. Ivan! Si Pochi ba yan? Pochi! Ayun, si John Patrick Pagsalunan, si Pochi pala na. Ayan, dalawang 7-Eleven na nasa buwan ng harapan. Ang kanilang speed, medyo mabagal lang, 40 lang, 40 kilometers per hour. Magtatagumpay kayang makalayo itong dalawang to. Sa pulutong ng mga siklista sa likod. Ayan sa likod. Ayan o. Hatak-hatak ni Warren Bordeo sa Chrysler Cadena. So ayun natin breakaway. Hindi tayo sa likod. So, kaya lang. Ayan o. Ay, easy pa lang tong si Aiden James Mendoza at si Dominic Perez ha. Ayun si Steve Hora, nasa may bandang likuran lang. Si Gio, umaangat. Ayun si Ian Timbang, kanina pa rin sa may bandang likod, si Ian Timbang. At saka to si Jesus Garcia, the legend. Si Mark Joseph Tragindi, nandito pala sa likod. Ay, Diyos ko po, Indo! Oy, aabutan na ha. Walang nagtatagumpay sa breakaway ha. Nagpapainit pa to, mahaba-haba eh. Napakahaba ng balatan. More or less 40 kilometers ang balatan. Ayan. So meron tayo dalawang breakaway. Dalawa pa rin, si Ivan Simbrano at saka si John Patrick Pagsalunan. Ayan o. Na, bumibilis na itong Peloton natin ha. Yun o. Okay, yun o. So di pa rin naabutan yung ating breakaway ha. Baka mo yan ha. Kompleto pa rin ha. Magpapakiramdaman kung sino ang babanat talaga. Dito si Kenya, buta yun, nakatintorla. Walang nagtatagumpay pa ha. Oh, pabisbisin si Stibora. Ito si Stibora ng Team Navy, bago yung kanilang jersey. Ayan, Stibora. Oh, ayan ha. Si Stibora, tatuan ha.
Nagkakaangatan ha. Maangatan, ako. Bumibilis na. Oh, sige, okay na. Picturean nyo sila lahat. Last 7-Eleven lang, last 9. Last 9. Ito na si Gilbert Valdez. Last 9. Okay na, go for goal. Garcia. Ano pagbalik rin matanan? Wala pa siyam. Matagal. Alas 2 matatapos to, alas 3. Matagal pa yan. Eh, nasa breakaway pa yun. Ala, si Jesus Garcia. Jesus Garcia, last 8. Ayun, Jesus Garcia, punta ka doon. Sige na dyan, nag-aawat na tayo. Ayun, may breakaway. Si Marco Lomanog, Yayan Martin, Daniel Jos Corpus, saka si Roddy Fernando. Awat na. Ayun, nagkakaangatan na. Sa pro lang to eh. Sa pro lang to eh. Oh, bumibilis na ha. Tama na, okay na. Meron tayo dalawang breakaway ha. Sino yan? 7-Eleven, uy. 7-Eleven, si Ismael Groste. Saka si Jinko Tabayoyong, yung ating dalawang breakaway ha. So ito yung ating grupo. Atak-atak ni JP Olarte, Warren Bordeos, Chrysler Tabena, Aidan James Mendoza, RJ Veralda, Nino Lim, Custom Lim, Friends Final Bondok, Rasha Rasapito, sino yun? Si Daniel Jos Corpus, si Gerald Valdez, Roddy Fernando, yan Ivan Mendoza, Ivan Cipriano pala, Dominic Perez, Marco Lomanog, Edo Robert Bucot, Gilbert Valdez, ayun no. Nabihitin ito ba? Si Ian Timbang, dito lang sa likod, kanina pa sa likod si Ian Timbang ha. Ayun, si Mac Joseph naging din. Ayun, sa may bandang kaliwa, may kumikil oh. Ayun, sa bandang kaliwa, may umangat. Ito, umaangat na rin si Edo Robert Manukot. Sinusundan ni Ian Borges. Ito si Ian Borges, sumusunod sa may bandang kanan. Ayun, inabutan yung ating breakaway. Ayun, si Robert Manukot, umaangat na sa may bandang kanan. Pinutogo siya ito isang 7-Eleven. Ito na rin si Daniel Dos Corpus ha. Ayun ho. Bawal daw ano? Tama yun. Ala, so na yan. So, sa likod. Ayun ho. Hirap na hirap ka. Ayun, ganoon mo lang. Ayun. Last 7. Alam mo ka. Ano yun? Ha? Tulog. Ayun na, Ismael Grosbe. Ismael Grosbe ito kumahataw. Ayan, nakasunod itong si Yanyan Mortin, si Joffrey Landa, si Robert Naroco, at itong si Daniel Jos Corpus. Paano kayong makatakas dito? Paano ka makatakas at makawala sa ating mga pellet? Ay! Wala, oh. Puro pagkatangka, pero walang nagtatagumpay dahil sa bilis ng pellet humabol. Natin yung bakbakan. Ay, ngapit siya pagtuan. Ayan, oh. Si Warren Bordeos, JP Olarte. Marami vantage pa to, ha. Hindi Locos, hindi Reyna. Ayun, si Pilipinas, ayan, umakakata itong si Gerald Valdez, ha. Sinusundan niya itong si Ivan Zamorano. Ayaw, si Zamora, ayun, inom, arak. Wala, isi-isa lang itong si Zamora sa likod. Eto, si Yan Timbang, kanina lang sa likod, ha. Umaraw na, ha. Ayun. Medyo bumaba ang bibilis. Ensayo nila yan, mga idolo. Ensayo na may konting karera. Sasanay ko na. Ayun, mga si Estimora, ayun o. Si Estimora yung kumana ha. Magaling ka ha. Magaling ka Estimora. Okay.
sana all. Kami, wala ba? Ayaw. So, inuuhaw din pala itong mga to, ha? Tinatabaan din ng uhaw. Parang sigulog. Tinatamaan ng kidlat. Eh, libre mo naman ako gulog. Saan na? Wala ba nagkapera? Ayun, si Dominic Perez, parang hindi pa pinagpapawisan, ha? Oh. Samang. Kailan? Ay, kanina, ay sa mga magulang ka. Ayan. Si Marco lumanog na ang breakaway. Ayun, no? Oy. May tatang ka mag-breakaway, tatlo. Uy, suming nga pa si Ivan. Ginalo ko yung kulaot. Gusto ko kayo daw. Namumo. Itong mahirap sa vlogger pag nanarikod ka, pag nagsingaan to. Gusto ko kayo daw. Ay, pitik-pitik. Ay, hindi naman kami pinitikan nila ate. Magparik daw. Ayun, meron tayo breakaway, ha. So, punta na yung tatlong breakaway naman. Sana naman mabidyo natin sila. Uy, lumalayo yun, ha. Hoy, hali-hoy. Nako po. Dalawang 7-Eleven at isang DRN na ito. Uy, putang ina. Ayun, git mo. Baba na. Sige. Sige. Oh, yan, dalawang DRN na. Ay, isang dalawang 7-Eleven at isang DRN na. Pinakaharapan kanina pa. Si Chrysler Cadena. Chrysler Cadena, Red Michael Bondo, and Classic. si Marco Lomanong. Ito na ang gol. Ayun. Umangat ang Warren Bordeaux. Warren Bordeaux ang umangat ng ilo. Limat sa kanan. Ayan, si Warren Bordeaux ang umahatak pa rin. Mukhang alat. Pinapahinga lang nila si Juan. Si Aidan Jess Mendoza at si Dominic Perez. Pinapahinga lang nila yan. Para sila ang pampato mamaya sa Ariman yan. Kalaban lang nila dyan yung... Wala kami tubig. 7-Eleven eh. 7-Eleven lang ang kalaban nila dito. So, pinapahinga naman ng 7-Eleven. Hindi pinapabaran itong si Daniel Dios at saka si RJ Peralta. Yan naman saka itong si Ian Tutang. Mamaya, hanapan kita. Maraming pang remate yung mga tigapagmasilan dito. Eto, ipinapahinga naman nila itong si Prince Grillo pang remate mamaya. Mukhang ngingiti, ah. Ayan. Namamahinga lang to si Prince Grillo, ha. Pang remate ito ng Gimba Bikers Club. Ayun. So, lumalayo kaya yung dating dalawang breakaway. Mahaba-haba pa. Last ilan ba? Last 5? Last 6? Wala eh, parang naka-chill live lang itong si, ano, nalatin na natin. Si Aidan James Mendoza, yung naka-team Pilipinas. Namamahinga lang yan. Tsaka itong si Steve Hora, ayan. Ang mga rematista to eh. Mga Romeo Remate. Ayun, hindi ko tumayo yung mga kasunod ng kanan. Nakakiti lang na pumibidal, ha. Ang kanya speed, 49 km/h. Ayun, no, nagtatawa na si King Vincent, ha. Naka-second place kanina. Muntik-muntikan pa. Napakaganda ng remate na yun. Nauna yung pan, ano? Si Marcos. Dalawa na lang. Okay. Oh. Anong dalawa? Yung ating breakaway, si Cadena at si Renz Michael Bondok. Sinong nawala? Nawala si Ismael, ha? Ayun, oh. Pero, may umangat sa batang kanan, si Alvin Mendoza. Tinenyasan ni Ismael, kaya umangat mga idolo. Ayun na, umangat na, oh. Umabong sa batang kaliwa, umangat, ayun. Gusto ko, kain do. Dahil sa may likod doon, ha.
Yan, tumakata lang si Ivan. Ayan, pitikin mo naman kami. Uy! Ayun, tara mo. Umakuan na. Umakuan na si Ivan. Pupunta natin si Ivan Simulano. Ito na magkakalaban dyan. 7-Eleven versus Tagapangasinan. Yan ang magkalaban. Magkakasama yung mga Tagapangasinan na yun eh. So sa remate yan, pang remate dito, si Renz Viking Bondo, at saka itong si Agli Peralta. Ayun, nagkakabiro. Parang hindi napapagod mga idolo. Parang hindi ko nakikita ang humihingan. Nakatawa pa itong si Idol Jake. So mga si Jason Gregorio, nasabi ko dyan si Tanda, at saka si Juan Fernando. So mahaba-haba ito, last na lang, last 3, last 4. So may breakaway na tayo, wala pa rin ha. Ayan, Gerald Valdez. Gerald Valdez and Marco Lumanog. Last 4 tayo, Gerald. Last 4 na tayo, last 4, Gerald. Sabi ko si Ismael, tira, sabi ni Ismael. Last 4. Uy, palas na. Sabi niya yung nasa harapan. Last 4. Pinaubos na yung tubig mo. Ayaw siya si Placido Valdez at si Muhammad Ibrahim. Ayun o. Hoy, sa amin na lang yan, pang gasolina. Ayun o. Ayan na o. Ayan na, bumalan. Ayan na o. O, taka na, muntik na eh. Yan eh. Kasi dito ang amateur. Exclusive for pro lang nga yan. Paano kung manalo siya? Kanina sinabi na doon. Sinasabi niya si Caritativo. Nakita na may video. Oh. Gumalas sa sila no? Gumalas sa. Uy! Sini ko mala. Okay. So, last 2 tayo, last 2 rounds. Wala talaga bumibita. O, ayun, di bumibigwa. So, Ismael Gross, umaangat si Ismael Gross. Umangat na naman si Ismael Gross, mga idolo. Umangat, walang umahabol sa kanya, ha? Walang umahabol kay Ismael Gross. Umangat na naman. So, ito, maghabol kaya. Yan, naghabol si JP Olarte at saka itong si Chrysler Tadena, Ross Toblim. Labanan talaga to, ha? Magandang pakbakan to. So, last 2 na lang tayo, ha? Last 2. Uy! Gusto po, kain do. Tingora, dito lang sa nilingora, no? Uy! Bato, oh. Mamaya, papaharap na to. Kaya si Aidan James Mendoza at si Tingora, nag-uusap, oh. Umuna ka, tapiraal. Yaw! Wala nga! Ayan si Ismael Grospe. Maangat itong si Ismael, ha. Ito na yung ferriton natin, ha. Isang rounds ka lang. Ako po, nag-uusap na kanina yung mga sprinter ng Pangasinan, ha. Oh, nawala na. Ayan, si Rostomlim ang umahatak. Talagang na mga pinagpapahinga lang niya itong si Dominic Perez. At saka itong si Steve Hora at saka si Aidan James Mendoza. Dahil yan ang mga bibirada mamaya dyan. Kaya itong labanan ng Pangasinan na 7-Eleven, parang gano'n. Buburgo ng 7-Eleven ang may labanan ito. Pero swertihan lang sa pwestuhan, ha. Ayan, mga taga-San Manuel Pangasinan, no. Namamahinga lang yung mga yan, mga idolo, itong si Aidan James. Pero nakabantay sa kanila itong si Yan at saka itong si Ian Timbang. Mga rematista rin to. Nakaabang-abang lang dito sa may bandang likod. So, tignan natin, maganda-ganda to. Maganda-gandang diinan to mamaya. Hindi pa pagod dyan, fresh na fresh pa yan, ha.
52 kilometers per hour. Kaya swerte mo mga idol, maraming nakasabay na amateur, oh. Natiis nila, sumabay mula umpisa hanggang ngayon, eh, nakasabay pa rin. Nakasabay pa rin si Prince Green, oh. Hindi pa rin kumakala. Gerald Valdez, eh. So, mamaya maganda-ganda to. Papaharap na to sa huling round, sigurado. Ayun, ayun, kakagana sa iyan, diba? Ano ba ang binabasa yung mga paa para maging fresh? Ma-fresh yung ating mga paa. Ayan, Gilbert Gerald Valdez, pumapaharap. So, dito na magkakabalatan to. Last two pa pala eh. Last two. Kala ko parimate na. Last two tayo. Sabi, medyo magulo konti ah. Makakaabotan pa rin nila si Gilbert. Sabi, parimate ka. 7-Eleven. Yung kan, umangat, 7-Eleven. Wala makakawala dito. Bantinis to. Bantinis to mga idolo. Ayan, so. Hindi bumabanat yung mga kan eh. Ayan, press na press sila kon dyan. Sila Mendoza. Kasi ada. Si John Patrick Pagtalunan. Ito yung ating likuran ha. So sino kayang mananalo sa rimatehan dito? Ayun no. So baka rimatehan ha. Rimate na rimate. Rimate pagbalik ka to. Sabihan mo na. Nako, fans finish to mga idolo. Rimate na yan. Tignan natin kung sino mananalo dito. Gusto ko kain doon, napakatinding rimatehan nito. Press na press pa sila ko na. Sinabi ba doon, rimate na? Okay. Sige nga. Dapat yakin! So ito, may tumatakas na. May tumatakas si Ninyolim mga idolo. Tumatakas na itong si Ninyolim. Ito, parimate na tayo ha. Yung hawak mo, yun mo mabuti. Parimate tayo mga idolo. Ayan, umakatay ito si Yanyan Martin. Ayun, dalawang umakatay. Yanyan Martin and Ninyolim. Ayan na, parimate tayo. Last 1.2 kilometers to the finish line. Ito, hinahatak doon custom rito grupo mga idolo. Ngayon, 55 kilometers per hour. Naku po. Sana makapwesto tayo ng maganda-ganda. Ayak, nice shot na din na umahatak pa rin sa grupo. Sana maganda mapwestuhan natin. Naku po, dito tayo sa likod. Ayan na, umangat na. Naku, napakabilis na ng patakan mga idolo. Nasa harap na Rostomil. Ayan, magkakatikit na itong magkakatikit na mga idolo. Magkakatikit na. Ayan na, naku, balatan na to, 63 kilometers per hour. Tignan mo, ayun na, 62 kilometers per hour. Ayan na, nakakatikit na. Diyos ko po kain dong. Ayan na po sila. Diyos ko po, hindi tayo makaka-overtake. Kailangan makauna tayo sa tulad ng harapan. Ayan na, dito kaya. At ito na mga rimatista rito, mga idol. Ayan na, pumapesto na ito mga 7-Eleven, pumapesto na. Ayan na, si Dominic Perez, sa harapan, Tibhora. Ayan, si Aidan Mendoza, ayun ang makataking si Silverado. Ayan na mga idolo, last 300 meters sa dapitin tayo, palatan na to. Ayan na, Rostomil, ayan na, Aidan Mendoza, at saka Dominic Perez. Pumapesto na ito mga 7-Eleven, pumapesto na. Ayan na, si Dominic Perez, sa harapan, Tibhora. Ayan, si Aidan Mendoza, ayun ang makataking si Silverado. Ayan na mga idolo, last 300 meters sa dapitin tayo, palatan na to. Ayan
Yan, Idol Diyos Mendoza! Grabe! Woo! Hindi mapatay na sinecho lang. Diyos ko po kain daw. Ang lupit, kinabayo ng kinabayo ni Kon ha. Malakas dito si RJ Peralta, pangatlo yata. RJ, pangatlo! Pangatlo ha. Oo, pangatlo. Sino ba? Pangalawa. Ito pangatlo. Blessing ko. Ewan ko, di ko nakakita. Ganda ng rema natin si Idol James. Ang lakas talaga si Idol James Mendoza. Ito si Mendoza. Tumopra dun eh. Ayun o. Tapos muna. Mga idol oh. Walang tigatig. Idol James Mendoza. Steve Horner. Ayaw, sa atat ni Boss Joe. Boss natin yun, idol. Steve Horner, second. Akin na, puro taga San Manuel, mga idol oh. Kung ano kakayahan, pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay.